nagla-live ako, tapos biglang nalagyan ng slime. Tada! Ang ganda niya. At ayun ang in-order ko po. Konting pagtingin kung manggagaling. What's up mga kabilbil? So, for today's video, ipaprank po natin si Jelay. Ang tawag po sa prank na to ay nalagyan ng slime ng buhok ko. Prank. So, hinihinaan ko lang yung boses ko guys, kasi baka marinig ako ni Jelay. Makahalata sa atin. So, tara na guys. Let's go. Yun nga. So, guys, ang gagawin ko is kukuha ako dito ng buhok. Ang kakulay ng buhok ko. Okay. Jeloy. Tignan mo, Jeloy. Nalagyan ng slime yung buhok ko. Jeloy, nagla-live ako, tapos biglang nalagyan ng slime. Ito. Love. Akala mo may nalagyan? Akala mo nalagyan ng slime yung buhok ko? Naka ng tokwa. Ang hirap mo namang i-prank. Bakit ganyan? Kasi yung hair color. Iba ba? I mean, Sa akala mo talaga na hindi totoo? I think you posted your hair. Ano ba yan? Kala ko naman na-prank kita. Umupo ka nga yan. Ano ba yan? Ngayon na lang nga ulit kita prank tapos na-failed na naman. So yan guys, akala ko magtatagumpay ako. So ayun. Akala ko magugulat ka at may slime ako sa buhok. So alam mo, pinaprank lang kita. So yan guys, fail po yung prank ko. That's because your hair is dark. Hindi magkakulay. Magkakulay naman Yeah, but I can see the difference. Ano ka no? Sayang naman, gumapit pa ako ng buhok sa wig. Hello! Lakot ka. Okay lang. So ayan guys, Okay lang. nag-fail po yung ating prank. Matalino kasi tong batang to eh. I know why. Why you know that it's prank? Kasi, Because you told me pa-prank kita. I told you na ipaprank kita? Opo! Oh my God. Ang talino naman. Ang talino mo naman. You're so smart. Alam mo ipaprank kita? Yes. Oh my gosh. So, ayan po, nag-fail po tayo. Sa napakatagal na pong panahon na hindi ako nagpa-prank, kaya ko lang ulit siya na prank at ayun, failed pa. Yes. So, kung nagustuhan nyo tong video ko guys,
give it a thumbs up. Click the notification bell para updated kayo whenever I upload new videos. And yeah, mag-comment lang kayo kung ano gusto nyo ipagawa sa akin. Kung ano gusto nyo i-prank. Kung kay Dela. Tara! Or daddy. So ayun, hanggang dito na lang po ang ating vlog. And see ya on my next vlog. Bye!